Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Dalawang bangkay sa Mount Carmel Hospital sa San Fernando nagkapalit ng pinagbigyang pamilya. Economic recovery pandemic response, tinalakay ng mga Pampanga business leaders kasama sina Senator Soto at Senator Lacson. Laos Group Event Center gagawing mega vaccination site ng siyudad San Fernando. At art tourism, isang paraan para buhayin ang turismo sa Angeles City. Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi Central Luzon. Ako si Nicolette Henson Hizon. Narito na ang mga naunguna at tinutukang balita ng CLTV News. Isang kakaibang pangyayari ang idinulog ng isang pamilya sa CLTV News nitong mga nakaraang araw. Ang inaakala kasi nilang lolo na nasawi dahil sa COVID-19 at nailibing na, ibang bangkay pala. Naguguluhan ngayon ang pamilya kung papaano nagkapalit ang mga labing ibinigay sa kanila at inutusan pa silang hukay na lamang daw ang maling labi na kanilang inihimlay. Naritong exclusive report ni Paulo G. Santos. Gabi ng July 10 nang humingi ng saklolo sa CLTV News ang pamilya ng mga naulila ng COVID-19 patient na si Lolo Benigno Pasyon, residente sa siyudad ng San Fernando, Pampanga. Alas 9 ng umaga na ihatid umano sa Our Lady of Mount Carmel Hospital ang naghihingalong si Lolo Benigno na ang reklamo ay nahihirapang huminga. Ayon kay Nico Ginto, apo ni Lolo Benigno, na-revive pa ito ngunit agad din itong nasawi. At dahil sa umiiral na protocol na automatic ang swab testing, pumayag umano silang gumastos sa madaling paglabas ng resulta na higit na mas mahal kaysa sa ordinaryong RT-PCR test. Sinabihan po kami dun sa swab test kung gusto namin ng mabilisang ng normal na proseso sa swab test, magbayad kami ng nasa 5,000. Yung resulta lalabas within 24 hours. Alright. Kung gusto, nagmamadali daw po kami, yung mas mahal na around 8,000 to 10,000 po ba yun, yung sa ano, yung sinabi nilang presyo. Pumayag po kami dahil sa kagustuhan namin kaagad na maiburol o mailibingan lolo namin. Noong araw din na yon ay nakumpirmang COVID-19 positive si Lolo Benigno. Dito ibinahagi ng pamilya sa CLTV News Team ang proseso ng pagkuha ng bangkay ni Lolo Benigno na kanila pang nabidyohan. Kapansin-pansin na mula sa morgue ng ospital, ang body bag na inilabas sa ospital ay silyado at hindi na nagawang silipin pa. Sa pagsunod umano sa health protocol ay hindi na nagawang bihisan si Lolo Benigno. Kaya makikita rin sa video na pinatong na lamang pati ang barong at pantalon nito. At sa sementeryo dito agad din itong isinilid sa nitso. Ayon kay Nico, sa kanilang pag-aakala na lumagay na sa tahimik ang kanilang lolo, ang sumunod na pangyayari ay kanilang ikinabulaga. Ang nailibing na bangkay, hindi pala si Lolo Benigno. Ito po yung text nila, Okay. 9:54 p.m. Okay, ano sabi? Sige, basahin mo. Magandang gabi po sa Mount Carmel. ER po ito. Yung night charge nurse po, ma'am, as lang po kung saan po kayo. Pasensya na po sa nangyari. Maaari po bang maibalik ang bangkay po dito sa Carmel para po maibalik sa kanyang pamilya. Pasensya na po talaga. Thanks po, condolence. Sa mga mensahe at tawag ng representante ng ospital, hirap unawain ng pamilya kung papaano sila nagkamali ng bangkay na nailibing. At ang masaklap pa umano ay sinabihan silang hukayin na lamang ang nailibing na bangkay. Ginawang parang sumobra yung sinukli nila sa amin, babalik ko daw, ganun po yun. Okay, ano yung mga naging tugon ninyo dito sa mga text message nila? Pumunta po kami, pumunta po kami, pagdating namin, ang tagal naming naghihintay, walang lumalabas, walang ano. Kagabihan. Opo, hanggang sa naisipan namin na yung lolo namin nandun pa, hindi naka-freezer, nag-request kami na i-freezer muna po. Sa pagtatanong ng CLTV News sa mga tauhan ng PNP Compact Force sa siyudad ng San Fernando, Pampanga, ang nailibing na bangkay ng pamilya Pasyon ay si Imelda Rome.
Nasawi dahil sa pulmonary embolism. Dito sa pahayag na nakababatang kapatid na si Jerly Britannico, naghanap lamang ng pera ang mga naulilang kaanak para sana makuha ang bangkay ng kapatid. Ngunit nagulat sila nang kanilang malaman na nawawala na ang bangkay ni Imelda. Tinangka ng CLTV News na magsadya sa Our Lady of Mount Carmel Hospital para kuhanan sila ng panig. Ngunit ayon sa mga gwardya na aming nakapanayam sa Information Office, wala pa umanong tutugon sa aming katanungan. Para sa panig ng pamilya, hiling na maibalik ang mga ginastos at maipalibing ng maayos ang kanilang kaanak. Kagabi pa po kami humingi ng sa kanila na walang tumugon sa amin na yun nga po, yung kakausapin nila yung sementeryo sa Eternal Peace Sindalan para kunin po yung bangkay ng kabilang pamilya na nakapalitan namin. Sila po yung gagalaw doon, magkikiusap, magbabayad sa lahat ng gastos at ibalik nila sa ospital yon. Ngayon, pagkaalis po nung nailibing namin na hindi sa amin, nadala na dito sa ospital, yung sa amin naman po, ibabalik nila yung binayad namin sa service dun sa kumuha binayad namin sa purinarya kahapon para makabili po ako ulit ng kabaong at makapagbayad ng service. Mananatiling bukas ang CLTV News sa panig ng Our Lady of Mount Carmel Hospital sa pangyayaring ito. Paulo G. Santos, CLTV News. Handa na ang lahat sa Laos Group Event Center para sa gaganaping COVID-19 vaccine rollout bukas, araw ng Martes, July 13. Magsisimula ang pagbabakuna sa mga tatanggap ng kanilang second dose ng alas 7:30 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Kabilang sa mga babakunahan ay ang mga nakatanggap ng kanilang first dose ng Sinovac noong June 11 at June 15 sa Heroes Hall, Walter Mart at Our Lady of Fatima University sa siyudad ng San Fernando. Bukas din ang schedule para sa second jab ng mga nabakunahan ng Pfizer noong June 22 sa Heroes Hall. Paalala ng Health Education and Promotions Office ng siyudad ng San Fernando, huwag kalimutang dalhin ang vaccination card at isang valid ID. Ayon naman sa pamunuan ng Laos Group of Companies, paraan ito ng kanilang pagpapakita ng suporta sa vaccination program at malasakit sa komunidad upang sabay-sabay na makabangon buhat sa krisis na dulot ng COVID-19 pandemic. Sa pagbabalik ng CLTV News Economic Recovery Pandemic Response, tinalakay ng mga Pampanga business leaders kasama sina Senator Soto at Senator Lacson. At pagpasok sa mundo ng politika sa Pampanga, pinag-aaralan na ni former PNP Chief Oscar Albayalde. Magbabalik ang CLTV News.
Nagbabalik ang CLTV News at sa iba pang manangunang balita. Tinalakay ng mga business leaders sa Pampanga ang iba't ibang programa ng gobyerno kaugnay ng pandemic response at economic recovery kasama sina Senator Ping Lacson at Senate President Tito Soto sa isang consultative meeting na idinao sa bahay ni dating PAMCHAM President Rene Romero. Liban sa napipintong eleksyon sa 2022, binigyang diin daw sa pulong ang mga isyung may kinalaman sa gitnang Luzon. Narito ang ulat. 3 buwan bago ang filing ng Certificate of Candidacy ng mga kandidato sa National and Local Election 2022, bahagi ng tinatawag na Tour of Luzon ng magkatandem na tinaguriang Pisot o ni na Senator Ping Lacson at Senate President Tito Soto, matapos magdasal sa Bulacan, ay dumiretso umano ang dalawa sa Romero's residence nitong July 8, 2021 para naman sa consultative meeting sa ilang business leaders sa Pampanga. Ayon sa venue host nito na si Mr. Rene Romero, past president ng Pampanga Chamber of Commerce and Industry Incorporated o PAMCHAM, hindi lamang ang kandidatura ng dalawang senador sa 2022 ang nabuksan sa pagpupulong, kundi pati na ang mga isyung napapanahon, gaya na lamang ng hakbang ng Senado na rebisahin ang Electric Power Industry Reform Act o EPIRA Law na ugat umano ng hindi makontrol na mataas na singil sa kuryente dito sa Pilipinas. Yung napag-usapan din pala namin yung mataas na rate ng kuryente, no? Parang si Senator Ping Lacson, pag-aaralan ng staff niya kung bubusisiin nila yung EPIRA Law. Bukod dito ay nabigyan din umano ng halaga sa consultation meeting ang COVID-19 response ng gobyerno. Ang kritisismo sa mabagal na rollout ng bakuna, hiniling ng mga business leader ng Pampanga na paanda rin ang oversight power ng Senado upang mai-address kaagad ang economic recovery sa rehiyon. Kasi tinanong kami, ano bang dapat gawin namin para maging malaki ang partisipasyon namin sa economic recovery once na makuha natin yung herd immunity based sa accelerated vaccination rollout ng ating bansa. Kasi ang unang-unang hiningi namin kung pwede i-accelerate yung vaccination rollout ng gobyerno to drive economic recovery. Nailaad naman umano ni Senador Ping Lacson ang mithiin nito sa harap ng mga negosyante sa Pampanga na ang pagbabalik sigla ng ekonomiya at maayos na pangunggobyerno ay kailangang tapatan ng totohanang anti-corruption campaign. Dito nauunawaan umano ni Romero na may merito ang binuksang usapin ng senador kung nasaan na nga ba ang inutang na pera ng gobyerno para sa economic recovery. Sabi niya, hindi mo daw alam kung saan yung inutang natin pera. Hindi mo alam kung, hindi malinaw, hindi klaro, no? At gaya ng umiiral na sistema na dumadaan sa Regional Development Council ang pagbusisi sa pinaglalaanan ng pondo para sa countryside development, iginiit umano ng senador na kailangang mabantayan kung ito'y hindi nababahiran ng korupsyon. Ang sinabi ni Senator Ping Lacson, para asenso yan, kailangan bigyan natin ng budget. But kung bibigyan naman natin ng budget yan, kailangan bantayan din at the moment kung paano nila gagastusin yon. So, ang sabi niya, ipadadaan niya sa Regional Development Council para busisiin yung isasubmit na plano corresponding the budget that you're going to release. Apolitical ang Pampanga Chamber of Commerce and Industry Incorporated o PAMCHAM, ngunit para kay Romero, ang estratehiya na konsultasyon sa mga mamumuhunan at negosyante ay isang mahalagang hakbang ng mga nangangarap na magkaroon ng mataas na pwesto sa gobyerno. Sinabi ni Romero na ang mga negosyante ay kailangang magkaroon ng isang krusada na hindi para mag-impluwensya sa mga empleyado, kundi para gisingin ang mga ito sa pagboto ng tama sa darating na election 2022. Kamukha kong mga negosyante, may mga empleyado yan. Inihikayat ko sila na kung pwede kausapin yung kanilang mga trabahador. Kausapin na i-explain sa kanila ano ba talaga ang pangangailangan ng isang bansang kamukha ng Pilipinas at paano tayo dapat umasenso. No? Pagkatapos, ipakita sa kanila yung mga plataforma de gobyerno na alam mo sa mga kandidato. Pagkatapos, sasabihin mo sa mga tao, sinong pinipili nyo ngayon?
Paolo G. Santos, CLTV News. Hindi umano bagito sa public service ang Kapampangan na si dating PNP Chief Oscar Albayalde at siya umano'y mulat sa estilo ng mga politiko sa bansa. Sa isang open forum ng mga sectoral leaders ni Angeles City Councilor Amos Rivera na nauna ng nagpahayag ng interes sa pagtakbo bilang alkalde, inamin ni Albayalde na sa prinsipyo ng militar, tinitiyak umano nila na sa bawat papasukin na laban o giyera ay sinisigurado ang pagkaplano. Naritong report. Kami, sabi ko pin, as a military, when you fight to win. Ito nga yung punta. Kaya ka pwedeng munta kay giyera nung balo mong masambut ka. Suicide ya po ito. Suicide ya po ito. Remember, when you fight, your aim is to win. Ito ang tapatan na sagot ni former PNP Chief Oscar Albayalde sa tanong na anong minamata na posisyon sa local election sa Pampanga. Nangyari ito nitong July 10, 2021 sa open forum ng mga sectoral leaders ni Angeles City Councilor Amos Rivera na tinatahak naman ang pagkaalkalde sa halalan 2022. Invited daw as guest speaker ang dating general. Litanya ng dating general, may pag-uudyok na siya'y tumakbo dahil sa may pangangailangan anya sa kanyang serbisyo. Sabi nga kanina, kung good men will do nothing, then evil will thrive. Magiging ganun na rin po tayo hanggang sa apo ng apo natin. So ang tanong ko sa inyo, papayag ba tayo ng ganun? No. Iiwan ba natin ang ating bayan ng ganyan? Yun po ang sa akin. Handa akong magserbisyo sa inyo kung gusto ninyo. Handa akong magsilbi sa bayan ko kung gusto ng bayan ko. Tinanong ng CLTV News Team kung anong posisyon sa Pampanga ang kanyang pinupuntirya. Sagot ng general, nasa proseso pa lamang siya ng pagpapasya at hindi pa niya ito masasagot. Giit ng dating opisyal, hindi siya sanay sa bentahe ng politika na inaangat ang sarili. Makanya niya ako po yun, nung nating mong chance, na ay ako po sabihan na ako, magkandidato ko, depende po yan kareng tao. Uling niya ako may saneng pipisaligin yung sarili ko. May saneng maglakad ko para kayong sarili ko. Kasi militar ko po eh. Salita niya ng general, mulat umano ito sa issue ng mga kabalen sa Pampanga, tulad ng palagian na lamang na pagbaha. Dito puna ni Albayalde ang mga pangakong napako ng mga politiko. Uling panay ngalbog, ingputang ko. Nano pong milyari hanggang eni, lulbog. Pero katakot-takot na yung pangako na rin politicians kaya katamo. Gana-gana, pengako na po. Ala na akong pwedeng pangako kaya kayo eh. Naging tapatan naman ang manifesto ni Dan Yumul, chairperson ng Confederation of Passenger Transport in Central Luzon o CPTCL. Sa issue ng transport group sa Pampanga na kinaharap nila sa ilalim ng kasalukuyang administrasyon. Bukod sa pagpuna ng red tagging sa mga nagprotesta noon tulad ni Ka George San Mateo ng Piston dahil sa issue ng pace out sa jeep, hinamon ni Yumul si Albayalde na sa karera ng politika, huwag sana umanong batas militar ang mangyari na sumusunod lamang sa utos ng amo. Ano may ikapisang, iya pong co-chair na po ng Transportation Committee, pilang beses kayo in-house, pilang beses kayo sinatanan. Sana po tangi kayo general. Will capture pa kay Vice Noter, kaya po, paano naman yan? Hindi naman nagkomento dito ang dating general na sa panahon nito bilang PNP chief na isa rin sa mga nagsulong sa programa ng pamahalaan laban sa mga aktivista at nagrarally sa kalsada. Bagamat walang kumpirmasyon ng dating general kung ano ang minamata nitong posisyon sa Pampanga, kapuna-puna na congressman ang pabirong tawag sa kanya ng ilang dumalo sa pagtitipon. Sa pagpapakilala ni Albayalde, sinabi nitong nanirahan siya sa siyudad ng San Fernando sa mahabang panahon at may bahay rin umano siya ngayon sa Angeles City. Bago pa maging PNP chief si Albayalde, matagal na itong nanilbihan bilang provincial director ng PNP sa Pampanga. Sa panahong ding ito, naging kontrobersyal ang kanyang karera dahil sa issue ng Ninja Cups o yung mga pulis na nagbebenta ng mga nakumpiskang droga. Naungkat pa ang usaping ito sa Senado noong siya'y PNP chief, ngunit siya rin ay inabsuelto ng Department of Justice.
Paolo G. Santos, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, Art Tourism, isang paraan para buhayin ang turismo sa Angeles City. Magbabalik ang CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News. Isang art exhibit ng proud Kapampangan artist na si Ana Algabre Hernandez ang itinampok sa Museo ng Angeles. Ayon sa pamunuan ng museo, magandang panimula ang exhibit para mas lumakas ang art tourism sa syudad. Narito ang ulat. Istorya ng pag-asa, pagsusulong ng karapatan ng mga kababaihan, pangangalaga sa kalikasan. Ilan lamang yan sa tema ng world-class paintings na nakadisplay sa Museo ng Angeles para sa Pinari exhibit ng Kapampangan artist na si Ana Algabre Hernandez. Ang pinanari ay Kapampangan word sa salitang baghari o rainbow. Gaya ng makulay na baghari, maganda rin ang hangarin ni Algabre kung bakit inorganisa niya ang naturang exhibit. Maliban sa viewing, maaari ring bumili ng mga one-of-a-kind na obra maestra. I hope that through my paintings, I am able to empower you and to bring positive vibes, lalo na ngayong pandemic. Part of the proceeds will go to the Museo ng Angeles. Kasi po, kung napansin ninyo, talagang kailangan niya ng restorations, tapos malaking gastos din ng kanyang maintenance. Ayon sa pamunuan ng Museo ng Angeles, malaking tulong ang pinanari exhibit upang mapangalagaan ang istruktura ng museo. Isang hakbang din umano ito para buhayin ng art tourism lalo na't unti-unti nang lumuluwag ang restriction dahil sa COVID-19 pandemic. It's a good start for the Museo ng Angeles in opening our doors to the public and the tourism as well. Hanggang ngayong July 12 na lamang ang last day ng exhibit, subalit maaari pa ring bisitahin ng museo para makita ang iba't ibang Kapampangan artworks at artifacts na sumasalamin sa kultura ng ating mga kabalin. JM De Jesus, CLTV News. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV News. Para sa karagdagan pang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages at CLTV36Official, at CLTV36News, at CLTV36. Kung nais nyo ang balikan ang mga programa ng CLTV, maaari niyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV36Official at ang aming website www.cltv36.tv. Kasama ang buong puwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako si Nicolette Henson Hizon. Maraming salamat at magandang gabi.